Back when I was a child, my father would lift me high and dance. Back when I was a child, before. And I knew for sure I was loved if I could get a man spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me on my arm. Another dance with him. I could. Kaefer. Well, wala yung itong ibig ko. Next, nagating tanong sana sa barangay sa mga bisita ng mga wala na ng guys, mag-discuss siya tanong. At yan, mag-wala na mag-dagdag sa ayaw lang kung gusto. Please, kasi mag-dagdag ako nakaroon kung dahil sa doon na please, mag-dagdag akong meron ng gabi niyo. Kaya kung hindi ka kita guys, ang bakit ninyo, i-share na doon sa ating school. Please, again. Masarap yan dahil sa bakong pero ano lang dito ang mga parking sa likod. Kaefer. Mga amigo, mga bebe kami. Libre ni Banyaga, sinyo sa Loya Banyaga, libre na da. May kape dito ni mong yoya. Asal ko dito sa kape ni kayo sa plastic kagapon, champa. Ito to Israel yun. Gusto mo kakaon mga balito sa likod. Kaefer.
amigo to, ang atom lang ano to, ang trapal mo tangos to nga, para hindi umingit ka. Ang trapal lang ang kinapuan mo amigo to, ang hilbot tangos to. Napis sa getball again, para hindi umingit ka to, man. Ang gusto ka ako, totoo. Para ulit ako sa inyo, totoo nyo lang. Kaefer.